Alright, hi guys, welcome back to my channel once again. This is Coach Jericho Irinco, also known as si Daddy Jake TV and Daddy ng Bayan. And we are here for this video. We're going to present to you, of course, we're going to share to you the way on how you become a diamond as fast as you can with this with the presentations that will be shared to us by our grand upline here in the Philippines, no other than Coach Ferdinand Santiago. So sa lahat ng mga Live Good affiliate, it's very easy for us to become diamond if we're going to follow this blueprint, the dish sharing of Coach Fernand Santiago. So guys, let's dive into this video para masundan, mapanood po natin. And you can share it to all of your partners in Live Good so that they have this they have this um, may susundan sila na blueprint para maging diamond po lahat. So again, here is our grand upline, Coach Fernand Santiago. Bibigay tayo po ng direksyon kasi gusto ko po talaga na magkaroon ng maraming diamond dito sa Pilipinas. Wow. Paingayin natin ang Pilipinas. Nakita niyo naman kung gaano kaingay ang Pilipinas, 'di ba? Kahit tayo ay magtatatlong buwan pa lang sa Pilipinas, nasa top tayo. March 31. Ang announcement ni Live Good, there are 150,000 members worldwide. Yan. And 12 new platinum and 1 new diamond. Tayo yung nag-diamond dyan noong time na yan. Na 39 diamond. Ngayon, ilan ang diamond? Nasa 70 na. Okay? Tingnan nyo tong date na to ha. March 31 po yung announcement na yan. After ng March 31, anong date ngayon? Prosperity? 15. Oh, nung Friday, 195,000 members. Alrededor del mundo, sa buong mundo. Ang ngayon po, 200,000 na. Grabe, sa loob ng isang linggo, 4,850 new bronze, 573 new silver, 89, grabe dami 89 gold, yan yung mga nirecognize natin kanina, 11 new platinum, and 2 new diamond. Wow. Kasama po dyan si upline Harold Panganyo. Grabe sa ka nakakitang company ganyan. Oh, tignan nyo ngayon tong report na to, di ba? Ayan, no? Oh, ayan, no? Dalawa lang ang diamond. In-announce ng Friday. Harold from Philippines and your guest, no? From Dubai, UAE. Grabe, mahataw na rin yung Dubai, oh. Oh, and sino daw yung top 4 fastest growing countries and new members? Ang tindi, oh. India, 6,300. USA, 30,000 total alone, no? Eto, tingnan nyo, South Africa, 1,800. Pero pang-apat, tingnan nyo. Philippines, lumalaban tayo, no? Nung Thursday night, nagtuturo ka, Coach Ferdy. Nag-type ako dyan eh. Sabi ko, 9,300 na tayo. 9,312. After overnight, Friday night, 10,500 na tayo, Coach Ferdy. Ibig sabihin, sa isang araw, ang nadagdag sa team natin, more than 1,000 in just one day. Ganun po kalakas ang Live Good Philippines. Kaya kung magpapatumpik-tumpik ka, yung sinasabi ni Kuya Harold, speed is very important, no? Samahan mo ng speed ang success mo, talagang magiging successful ka. Okay? So, sa mga bago rito, gusto kong i-discuss sa inyo, no? Ano ang mga dapat mong gawin para ikaw ay mapasama sa mga may rank, no? From silver, tapos gold, then platinum, and then diamond. Paano yon? Okay. Pag-uusapan natin yan. Grabe, oh. Saan ka nakakitang kumpanya? More than 200 countries pwede mong gawin ang negosyo.
Ayan, no? Mga countries na pwedeng, pwede nyo, pwede kayo mag-network, pwede nyo pasukin. Ganyan, kalakas ang Live Good. Matindi. Kaya yung ating back office, napakaganda talaga eh. So sa mga first-timers or bagong membro na nandirito, para sa inyo tong unang part ng training na to, okay, sa mga bronze at mga kasasali lang, sa mga affiliate member, kailangan mo tong marinig itong part na to. Okay. So, ang goal po nating lahat, mag-diamond. Sino gusto mag-diamond? Type nyo diamond or diamond emoji. Lagay nyo dyan. Lalo na yung mga bago. Lahat na kayo kasi ilan pa lang kaming diamond. Dadalawa pa lang eh. Yan, lahat ng mga gusto mag-diamond. Law of attraction yan. So, road to diamond. Paano tayo magda-diamond ng napakabilis dito kay Live Good? Okay? Yan ang pag-usapan natin. Bilisan ko para hindi mabagal, no? Meron akong tip sa inyo. Ang unang tip ko sa inyo, tumarget agad kayo ng 10 direct. Yung 10 direct na yan, power of 10, kung tawagin, no? May magic dyan sa 10 na yan. Type nyo nga, magic. There is magic sa number 10. Nagpapakita sa akin yan, Coach Ferdy, 10-10. Kita nyo ba nagpapakita yun? 11-11, ganyan. No? 10-10, nagpapakita sa akin yan. Angel numbers, no? 3-3-3, mga gano'n, no? Yan. So there is magic in number 10. Maniwala kayo. Okay? Kasi dyan iikot yung pag-uusapan natin hanggang mamaya. Pati yung topic ko sa mga old, dyan tayo mag-uusap. So 10 direct plus 20 active members, silver ka na. So ang first target mo kung baguhan ka ngayon, mag-silver agad. Ulitin ko ha, sa mga bago, sa mga hindi pa silver, ang target mo, mag-silver ka kagad. Kung kaya mong gawin ng 2 days, gawin mo ng 2 days. Wow. O 1 week. Ganun lang po ang silver, napakadali lang. 10 direct, tapos yung 10, kumuha ng tigi-tigisa, 20, de, silver ka na. Okay? Ano pa? Master your back office. Yung website mo, kalikutin mo yan. Pag bagong membro ka, yan ang unahin mo. Alamin mo kung ano gamit ng mga website na yan. Meron tayong tutorial dyan. Hanapin nyo po sa Dreammakers Worldwide kung paano gamitin yung back office. Monitor the subscription of your direct. Dapat i-monitor mo lagi yan. Baka may nalalaglag sa subscription. Nakakalimutan. Lalo na yung mga nag-e-encode ng credit wallet tsaka ng nag-e-encode ng crypto. Ibig sabihin wala silang in-input na card. So kailangan yung i-monitor yan. And then learn how to download Maya wallet. Okay, GoTime card, Union Bank, and teach your people how. Kasi alam nyo, kailangan natin mag-multiply, kailangan natin mag-leverage, or else, yan ang isa sa magpapabagal sa atin. Paano mo asikasuhin yung 1,000,000 tao? O 100,000 tao, ikaw lahat gagawa. Kung di mo tuturo yan sa mga tao, kailangan natin ituro talaga yan. And master how to enroll using credit card or credit wallet. Pag maraming marunong mag-encode, mas mabilis tayo. Minsan nakakain yung oras natin sa kaka-encode eh. Imbis na gumagawa tayo ng mga another video na po pwedeng makatulong, di ba? Meron namang kailangang sundan ng mga YouTube, no? Aralin nyo kung paano. May mga ilan tayong naturuan na tuwang-tuwa sila. Sabi niya, sir, ang dali lang pala. Nag-e-enjoy kami ngayon, sir. Di ba? Kaysa naman nagwa-wonder ka paano in-encode yung application ng mga downlines mo, baka kung kanino na napunta yan, di ba? Ikaw na mag-encode, aralin mo talaga. And send the Zoom link every day to your sa group chat nyo, sa mga prospect nyo, every day. Yan, ginagawa ni Kuya Harold. Dadaling nyo lang dito, ang ending lagi sa Zoom, paatinin nyo po. No? Yung mga invite nyo. Then set your goal to become a gold. Yan, pag-usapan natin yan. Tapos ano yung mga daily tasks na dapat nyong gawin. Okay, bilisan natin. 10 direct, mga kapatid, kayo pong mga bago rito ha. Gawin mo sa loob ng 2 araw o 1 linggo. Tapusin mo agad yung 10 direct. Ang daling mag-direct ngayon kasi low entry fee. Okay? Pioneering stage.
murang ang produkto, no auto ship, lahat na ng maganda pwede mong sabihin sa prospect mo. Kaya ang dali lang mag-direct. Pag duda pa rin, sabihin mo ganito, pag 6 months, 1 year, hindi ka nakabawi, babalik ko yung $49.95 mo, wala na, sign up na yon. Kaya ang dali lang mag-direct talaga. Okay? So kapag may 10 direct ka plus 20 active members, kasama yung 10 direct mo doon, silver ka na. Okay? Sa 10 direct mo, may $25 ka. Okay? Times mo sa 10, meron kang $250. Sabihin mo na lang yung 10, nag-invite ng tigi-tigisa, another 10 people yan na nagbayad ng $49.95. Sila naman ang may tigto $25 pero ikaw meron ka pa rin $5. Second level, 10%. And that is $50. A total of $300 ang kinita mo agad sa loob lang ng isang linggo. Makukuha mo yan on the following Thursday or Friday. You got it? So bawi na yung membership mo na $49.95. Kung in-enroll mo yung pamilya mo, dalawa, bali tatlo kayo, bali $150, kumita ka pa rin. $300 na yan eh. Tama? Babalikan natin yung power of 10 na yan. So master your back office. Lahat yan i-ano mo, no? Galugadin mo yung gamit ng back office mo. Ang madalas na ginagamit yan sa back office na yan, yung pong may membership, okay, may referrals, yung pong may earnings, yan ang madalas ginagamit dyan. Okay? Monitor the subscription of your direct. Paano ka ba nagmo-monitor? Ito gusto kong ulit-ulitin to sa lahat, no? Kayo pong mga upline, dapat tinuturo nyo to sa downline nyo. Ano yon? How to monitor the subscription of your direct. Ganito lang po yon. Mag-login po kayo sa inyong pong website. Pagka-login nyo, punta kayo rito sa My Referrals. Ito, click nyo to, My Referrals. Pag-click nyo ng My Referrals, yan ang lalabas. Okay, mga pangalan. Direct mo lahat yan, member at hindi member. Pag nakalagay pre-enrollee, hindi pa yan member. Pag member, yes, active, yan po yung nagbayad na. Okay? Ayan, i-check mo lang yan. I-check mo. Kapag ka ang lumabas, alright, ay retail customer, isa lang ibig sabihin nun, nalaglag yun. Hindi nakapagbayad ng subscription yon. Ang gawin mo, tawagan mo agad. Paano mo malalaman yung info niya? Okay, i-click mo yung pangalan niya. Halimbawa, ito, si Jessica. Oh, from Japan yan. I-click mo yung pangalan niya, ito lalabas yung info niya. Kung sino po yung nalaglag, in example ko lang yan, hindi naman po nalaglag yan. Naka 1 year yan eh. I-click nyo po, and then, ayun, yung number, tawagan nyo. O i-message mo. Direct mo yan eh. Okay? Kailan po dapat mag-renew? Every month po. Kung anong date ka nag-join. Kung 14 ka nag-join ng April, May 14. Or agahan mo pa doon. Alright? Lalo na po kung end of month ka nag-join, agahan mo. Mahirap pag nagpalit ng buwan. So, kailangan nyo pong tawagan, kontakin. And 560 pesos lang naman yan. Lagyan mo na. And then, tawagan mo na lang siya. Padala po kayo ng 560 sa GCash ko. Ako muna magbabayad ng ano nyo, habulin natin para hindi po kayo mawala sa system. Okay? Paano binabayaran yung membership? Diyan po sa My Membership. Ayun, no? My Membership. I-click nyo lang yan. Tapos may lalabas, $99.95. Yun po yung 1 year. Tsaka $9.95. Piliin mo yung $9.95 kasi 1 month lang naman babayaran mo, subscription. Tama? Pagka-click mo nun, hanapin mo yung word na check out. Kailangan lumabas yun. Sa cellphone, ang hirap makita yun eh. I-click mo yung check out. Tapos no, nandoon na, wag kang magtaka bakit walang card kang nakikita doon. Nandoon yun, naka-invisible lang. Checkan mo yung dalawang agreement. Okay? Yung I understand tsaka I agree. And then place order. Success. Tapos na, nakabayad ka na. Yung retail customer, magiging member na uli. Alright? Now, learn how to download Maya. Ito sa mga walang credit card, walang debit card. Paano daw sila magbabayad? Wala kaming credit card. Ang nakita lang namin sa payment, credit card lang tsaka crypto. Ang credit card po, sakop niya lahat ng plastic card na Visa Master. Okay? 9.95 lang po ang renewal, no? ng membership. So,
Lahat po ng plastic card, basta may Visa Master. Yung Maya, dina-download lang po yan. Tapos mag-request ka ng card, virtual card. Lagyan mo muna ng 100 pesos yung Maya mo para bigyan ka ng virtual card. Okay, itap mong gano'n, lalabas yung number. Para kang may credit card na nun. Ponduhan mo ng 2.8, pwede ka na magbayad ng membership mo. Tapos iwanan mo ng 600 every month para sa $9.95 mo. Auto-debit yan ng Live Good. Auto-debit yan. Yung pinsan ko, gano'n ang ginagawa niya. Lagi may 600 lang yun, naka-auto-debit. GoTime card. Nasa Apple Store din yan, tsaka Play Store. Dina-download lang din yan. Or punta kayo sa Robinson. Dala ka ng valid ID, bibigyan ka ng physical card, GoTime. Kay Gokong Way yan eh. Lagyan mo ng 2.8, pwede ka na mag-member. Iwanan mo ng 1,000 o 600, dine-debit din yan. O pwede mong bili ng manually, no? Yung iyong subscription. Union Bank, isa yan sa best, no? No maintaining balance, online lang yan. Panoorin mo yung video, paano yan magkaroon ka ng ATM Union Bank online. Lagyan mo ng laman, pwedeng pang member yan, pwede rin pang bayad ng subscription. Tapos, pag natutunan mo yan, ituro mo sa lahat ng tao mo para bumilis tayo. Kaya tayo bumabagal. Binanggit na naman ni Kuya Harold, no? Binibaby mo yung sarili mo. Eto matindi. Binibaby mo, downline mo. Hindi lang sarili mo. Downline mo. Gusto mo lahat, ikaw ang gagawa. Mali. Teach them. Paano mo tuturuan kung ikaw mismo hindi ka rin marunong? Guys, imagine mo lahat tayo marunong mag-encode. Kayong 600 na nakikinig dito. Imagine mo lahat kayo, kanya-kanya tayo ng bayad ng subscription. Di walang naaabalang upline. Tama? Okay lang naabalahin nyo sa una, sa pangalawa. Pero pangatlo, pang-apat, pang-lima, ibang usapan na po yun. Ayaw nyo nang matuto nun. Inaasa nyo na lang. Paano pag hindi na nagawa? Sa sobrang dami na natin, magtatampo ka ngayon. Sasabihin mo, ni-recruit mo lang ako, di mo ako tinulungan. Hindi totoo yun. Ayaw mong matutunan. Di ba, kailangan mong aralin talaga to, promise. Kasi ang tignan nyo, 10,500 na tayo. Baka 11,000 na tayo ngayon. Give me 1 month, 20,000 na tayo. Paano mo aasikasuhin yung 20,000? Kung iilan lang ang upline na marunong mag-encode. Simpleng download ng Maya, hindi mo maituro. Pero ikaw ang nag-recruit. Recruitin mo, at the same time, nandun yung willingness mo, naturuan siya. 24 hours lang naman i-download yan eh. Pag itinuro mo yan, through text lang eh. 10 minutes, 15 minutes, i-guide mo lang, lalo na yung matatanda. Di ba? Yung GoTime, hinihingi lang yan sa Robinson. Ituro nyo po para lahat marunong. Isipin mo yung 600 na yan, marunong lahat mag-encode. Ayan po yung Maya. Hanapin mo sa Play Store. I-download mo ngayon. Etong ka matatawa eh. Hirap daw i-download. GCash nga nagawa mo eh. Parehas lang yan eh. GCash tsaka yung Maya eh. Ganun lang din po i-download yan. Ito naman po yung GoTime Bank. Yan yung picture. Hanapin mo yan sa Play Store, sa Apple Store. I-download mo rin. Tinatamad ka mag-download, punta ka Robinson, bigyan ka ng physical card. Okay? Ito yung pinaka ina-advise ko ngayon, Union Bank. No maintaining balance, no initial deposit. Online mo lang gagawin. Sundin mo lang, panoorin mo yung video na pinapakalat natin yan. Di lahat marunong. Nangyayari kasi sa atin, minsan kang tinulungan, mag-encode, gusto mo laging ganun na. Mali po yun. Baka kala mo ikaw lang yung downline na inaasikaso, hindi po. Sa first timer, okay lang. Pero yung paulit-ulit na, hindi na po tama. May anak ka na pwedeng mag-aral niyan. May anak ka para pagtanungan mo paano ginagawa yan. Hindi po pa rin dahilan na ikaw ay nanay o ganito, wala kang alam. Pag gusto, may paraan. So inuulit ko sa lahat ng mga baguhan, iyan mga una nyo dapat matutunan. Iyan mga una nyo dapat malaman. Okay? Yung mga Binance, sa mga na yan, bihasa na yan, sa mga crypto, no? Although ako, di ko masyadong pinopromote yan. Madalas, meron delay kasi sa crypto. Okay? Ako, di ko masyadong pinopromote talaga ang crypto. Sa marunong, okay, gawin nyo po yan. Now, master how to enroll using credit card or credit wallet. Paano mo mamasterin? Ito, panoorin mo ng 2-3 beses. Nasa Dreammakers Worldwide yan. Panoorin mo lang. Okay? Panoorin mo lang. Marunong ka na. Ilan ang tinuruan ko?
sila nag-encode. Habang pinapanood nila yan, ginagawa nila yung encoding. Natuto. Ngayon, di na umaasa. Nakikipalit na lang minsan ng credit wallet. Ang hirap, pinalitan mo na ng credit wallet, ikaw pa mag-e-encode. Wala na tayong gagawin, mag-encode na lang. Kaya nga umalis ako sa dati kong kumpanya Puro encoding Di ba? Puyat na puyat ka, kaka-encode. Tapos pagdating ng next month, back to zero. Dito, duplication ang labanan. Eto pa. How to enroll using credit wallet. Panoorin mo rin ng 2 beses, 3 beses. Ewan ko na lang pag di ka natuto, napakadali lang po talaga. Ayaw mo lang talaga pagka hindi mo yan natutunan. Ayos? Ayan. Nak, gaano ba kita kamahal? Ganito, kasi lagi mo pinipili paborito ko. Love ng kids ang taste ng Eden. Ano pang dapat mong ginagawa palagi? Sinesend mo dapat yung invitation natin, yung Zoom link sa prospect mo, sa GC nyo, sa mga leaders mo. Tapos yung mga leaders mo naman, turuan mo na ikalat din nila sa mga leaders nila, sa mga prospect nila. Wala, aapaw talaga tayo rito sa Zoom natin. Then, set your goal to become a gold. Makinig kayo medyo lumalalim na tayo. Kayo pa rin ang kausap ko, yung mga silver, mga bronzes, tsaka yung mga kasasali lang. Pati na rin ang first timer. Kasi gusto ko kayong dalhin sa gold Kasi pag nasa gold ka, laki na ng laban mo para mag-diamond. Okay? Yung mga gold dito, congratulations sa inyo Big step na yan. Set your goal to become a gold. How to become a gold? Napakadali. Papakita ko sa inyo. Babalikan natin yung 10 na pinahanap ko sa iyo on your first week or on your first 2 days. Ito na ngayon yung reason, JM, no? Kung bakit natin pinapahanap sa kanila yung 10. Yan, sa mga direct nyo. Leaders, pagawa nyo to sa mga downline nyo. 10. In just 2 days or 1 week, matapos nila yung 10. Kasi yung 10 na yan ang magpapagold sa kanila. Merong isang lalabas dyan na napakagaling, napakasipag. Nag-produce ng 20. Yung isa, 15 ang pinroduce. Yung 5, pinroduce, tig sa 10. Yung 3, tig 5. Pag tinotal mo yan, 100 yan. Walang lumagpas ng 30. So, ang 100, gold ka na yan. Ano mahirap doon? Nagigets niyo ako? Meron nga rito, nag-enroll, no? Sumali. Yun ding araw na yun, ang na-enroll, 20. In just 1 day. The silver agad. Paano magiging mahirap? Di ba? Kaya yung gold na yan, pagka may 10 kang direct, matagal na po ang 1 linggo o 2 linggo, gold na po kayo. Ako 16 days ako na gold punta naman tayo dito sa platinum. Ayan na, tumalo na tayo sa platinum bigla. Balikan na naman natin yung 10 direct. Ano ang fastest way to hit platinum rank? Pag may 10 direct ka, turuan mo silang tumarget ng 50. Tipi 50. Okay? Pag nagkaroon ng 50 yan, bawat isa, multiplied mo sa 10, total of 500 ang grupo mo na active, na nakasubscription, okay, na nag-member. Platinum ka na. Ganun lang kadali. 10 na nag-produce ng 50. Dagdagan mo yung direct mo. Siyempre, nadadagdagan yung 10 na yan pa isa-isa. Naging 20 yung direct mo. Yung 20 direct mo, mag-produce lang ng tigta 30. Tigta 30 lang. 600, platinum ka na. Sobra-sobra na. 500 lang ang platinum Basta walang lalagpas ng 150 ang counting. Pag lumagpas ng 150, let's say 200, 150 lang ang bibilangin doon sa isang direct mo. Okay, down the line. Kung 30 yung direct mo. Aba, kahit 20 lang ang i-produce nung 30 na yan. Paano mag-produce ng 20? Di ba? Yung 30 mo, kukuha ng 10. Tapos yung 10, kukuha ng tigi-tigisa, 20. Ayun, 600 na ngayon yan. Platinum ka na. Dumadali ba ang pag-rank up? Na-excite ba kayo? Ang dali lang, di ba po? Punta tayo ngayon sa Diamond. Paano kang di may excite dito? Nakita mo si Kuya Harold, 62 days, 61, 62. Diamond. Ganun kadali. So the fastest way to hit diamond rank, simple lang po. Mag-30 direct ka, na mag-produce ng tigwa 100,
Ibig sabihin, gold yung 30 na yan. Ang dali lang mag-gold. Pinakita ko na sa inyo paano mag-gold kanina. Tama? May tig sa 10 direct lang yan na nag-produce ng 20, 10, 5, 30 times 100, 3,000. Diamond ka na. Kaya yung mga may direct ditong 30, ngayon pa lang, kinocongratulate na kita. Dahil ang pupuntahan mo talaga diamond, ang gagawin mo lang doon sa 30 mo, tulungan mo magkaroon ng 100 bawat isa. Diamond ka na. Actually, kahit nga di 100 eh. Oh. Ngayon kung 20 yung direct mo, kinocongratulate din kita. Ang target mo lang sa 20 mong direct, mag-produce ng tigwa 125. So total of 2,500, diamond ka pa rin. Balik na naman tayo sa power of 10. Kung bakit pinagawa ko sa iyo yan simula pa lang. Kung may 10 kang direct, nag-produce ng tig to 250, total of 2,500, diamond na po kayo. Okay? With no more than counting 500. Pag merong sumobra sa 500, may lalabas talagang malakas eh. Nagpo-produce ng 1,000, 1,500, 500 lang po yung bibilangin nun. Halimbawa kay Kuya Noel, downline niya si Kuya Harold, 4,000 ang tao. 500 lang ang bibilangin doon kay Kuya Noel. Sa iba niya kukunin yung 2,000. Nagigets nyo na. Ganun po ang pag-diamond. Okay? So, what are the secret to become a diamond? Go wide fast. And learn fast. Okay. Speed. Binanggit kanina. Pilisan yung mag-direct. Kasi magugulat ka, mga prospect. Prospect mo nakuha na ng iba pag hindi mo binilisan. Okay? The secret to become a diamond is to go wide fast and to learn fast. And master your own business. Hindi po upline mo ang gagawa ng negosyo mo. Ikaw. Ikaw. Dahil ang gagastos ng kikitain mo ay ikaw. Hindi upline mo. Kaya kailangan mong aralin to. Nagigets niyo po? Yes. Master your own business. Sa bawat sulok ng back office na yan, dapat kabisado mo yan, naiintindihan mo yan. Sa in and out ng transaction, naiintindihan mo lahat yan. Mga tanong ng mga downlines mo, kailangan mong entertainin, sagutin talaga. Okay? Hindi po pwedeng wala kang alam dito. Kailangan alam mo yung negosyo mo. Okay? Ano yung daily task? Ano bang ginawa namin kung bakit kami nag-diamond dito ng mabilis? Bakit nag-platinum yung mga platinum natin? Merong daily task na tinatawag yan. Ako, simulat sa pool, no? Ito lang ginagawa ko. Nag-hi hello po ako sa 30 tao. 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi. Paulit-ulit yun. Everyday po yun. Lalo na nagsisimula ako, more than 30 pa. Ang sinesendan ko ng link ko. Okay? Pag may sumagot, send ka ng message invitation. Okay? Pag sumagot uli, send mo na yung link. Minsan, pinagsasabay ko ng invitation tsaka yung link para mapanood niya yung landing page. Pag nag-pre-enroll, makikita mo yon sa may referrals. Follow up, follow up, follow up. Encourage mo na mag-lock in. Mag-lock in ka na bro. Hanggat maaga, bago mag-cut off. Ganun lang po, everyday ginagawa ko. Paulit-ulit, paulit-ulit. 16 days. Naka 32 direct tayo. 41 days. Naka more than 60 na direct tayo. Ngayon, nasa 96 ang direct natin. No? Di tayo tumitigil. Direct tayo ng direct. Bakit ka titigil? Ang ganda ng negosyo natin, ganda ng ino-offer natin, ang daming tao. Napakabata pa ng kumpanya. Hanggat bata yung kumpanya, nasa pioneering stage, samantalahin nyo pong mag-direct na mag-direct na mag-direct. Kasi medyo huhupa yan eh. Pag lumaki na yung grupo mo, huhupa talaga yan eh. Maiiba yung focus mo na eh. More on paano sila i-keep, paano sila turuan, yun na, training na, mga training na tayo. May isa pa tayong kakaririn, yung retailing, yung products, hindi pa tayo nagpo-focus dyan ha, ang laki ng kita dyan guys, pagka kinarir natin yan. Okay, in the next 3 months, iyan ang kinakarir natin. So, invite them to attend Zoom meeting every night. Dalhin nyo lang dito para hindi na kayo mahirapan, hayaan nyo kaming mag-explain. Ito, isang example lang to ng invitation na po pwede nyo i-share sa kanila. I-send nyo po yan. Okay? Pagka nagustuhan, i-send mo yung link. Minsan pinagsasabay ko na. Marami pong gumagawa niyan
Marami pong klase ng invitation. Sample ko lang yan. Pwede kayong mangopya ng invitation sa mga Facebook ng mga upline nyo, crossline nyo. Pwede nyo pong gawin yun. Ang wag nyo lang pong gagawin, yung video ng may video. Naku. Tapos, sasabihin mo, ikaw may-ari nun, ikaw yon, magpapanggap ka, ikaw. Wag nyo gagawin yun, guys. Okay? Kasi mali po yun. Okay? Unethical po yun. Alright? Okay lang na i-share ang video kahit kanino. Tapos, follow mo yung link mo pagka interested na siya. Ganun po yun. Pero wag nyo pong gamitin yung video ng may video. Okay? Kasi may mga ilang lumapit na rin sa akin, yung video nila nagagamit, no? Alright. Then, goal set with your top leaders. When we say top leaders, ito yung mga direct mo. O kung hindi mo man direct, downline mo, pero nakitaan mo ng leadership, sila ang i-goal set mo. Ituro mo tong pinag-uusapan natin. And then, magda-diamond ka rito. Bakit ko kayo ina-encourage mag-diamond? Ano bang benefits ng diamond, no? Diamond rank. Number 1, fast start bonus up to 10th level deep. Okay? Hanggang 10th level kikita ka. Mamaya i-detail ko sa inyo yan. Doon tayo magtatapos. Number 2, matrix monthly income up to $6,383.50. $900,000 yan. Hanggang level 15 ka binabayaran. And number 3, matrix matching bonus up to the 5th level. Yan ang pinaka matindi, yung matching bonus na yan. 5th level deep. And kasama ka sa hatian sa 2% monthly global sales every month. No? Naglalaro sa $10,000 to $20,000 every single month. Si Kuya Harold, excited na yan sa April. First week ng April, kasama na yan sa profit sharing. Okay? And number 5, reason kung bakit ko kayo ina-encourage. Ito na po yung highest rank. Although meron pang additional rank na lalabas, no? Yung tinatawag na Crown Diamond, tsaka natin pag-usapan yon. Dito muna tayo sa Diamond. So we create noise in the Philippines and even worldwide. Kaya ini-encourage ko po kayong lahat na samahan nyo kami ni Kuya Harold sa Diamond Ship. Ayos? So this coming May, uulan po, mga 3-4 na diamond. Okay? Pag pinalad tayo hanggang 5 pa. Itong May. Yung June, yung July, yung August, ala na. Uulan po talaga ng diamond. Lalo na yung mga nag-attend ng training today. Ayos? Ito, ilan lang to sa patunay na nakakabaliw yung matching bonus, no? At matrix. Bukod sa weekly, meron tayong monthly. Okay? Ang monthly, ito pinapakita ko sa inyo, monthly, hindi weekly. Matrix, $661. So how true na pwedeng kumita ng 661? Ayan, nakikita nyo na. At palaki yan ng palaki. Actually, ang maximum, pinag-usapan na natin kanina, $16,300. Meaning, posibleng mag $1,000 yan. Tama? Tingnan nyo yung matching bonus. $6,444.61. February 1 to 28. Ibig sabihin yan yung mga nag-subscribe na. Okay? Nag-member ng January, February nag-subscribe. Ganyang karami. Tignan nyo, same person. March 1 naman to March 31. Same person po yan, yung may-ari. Papaliit ba yung matrix niya o papalaki? Papalaki. From 661, okay, naging $911. At ang matching bonus, from 6,444, naging $14,270.91. Bakit? Ang dami niyang direct eh. May retail bonus pa, $32. Nakikita niyo na po kung gaano ka-powerful itong ating marketing plan. Alright? Ito naman sample ng mga diamond pool. $9,247.93. Di ba? Yung matrix niya, medyo maliit pa to, 225. Yung matching bonus, 661. Pero hindi na rin masama. Total of $10,135. Kabago-bago lang ng tao na yan para kumita ng ganyan. Iba pa yung weekly. Sipin mo, monthly po yan. So, yan po yung naghihintay sa inyo. Ngayon, sa mga member na, lalo na yung mga silver na, gold na, platinum na, even diamond, meron akong papakita sa inyo how powerful itong ating marketing plan. So guys, medyo magkakaroon po tayo ng detailed comp plan, no? Pero magko-concentrate lang po ako sa fast start bonus and
matching bonus. Meron akong ipapakita sa inyo. Okay? Excited ba kayo? Baka hindi kayo excited. Sa mga excited, magpakita kayo ng emoji na excited Sobrang kayo. Sige nga. excited. Alright. Pag nakita nyo to, baka hindi kayo matulog ngayon. Ang gawin mo na lang, mag-recruit na mag-recruit. Mag-direct na mag-direct. And malamang sa malamang, pag nakita mo to, baka bigla mong tawagan yung mga leaders mo, mga downlines mo. Okay? Eto na. Isa-isayin natin ha. Medyo magdi-detailed comp plan tayo. Ipapakita natin how powerful ang marketing plan ni Live Good. Bakit tayo unique? Bakit tayo kakaiba? Bakit tayo pinagkakaguluhan? Pag-usapan po natin ang marketing plan ni Live Good. Magpo-focus lang ako sa dalawang bagay. Sa fast start bonus and the matching bonus. Okay? So babalikan natin yung target natin na kailangan mong bilisan na maka-target ng 10. Okay? So ang fast start bonus ni Live Good, unique. Up to the 10th level, recruit mo, kikita ka. Usually, ang referral sa direct lang yan. May invite ka, may referral ka. Okay? At ang referral, 10 to 12% lang. Pero kay Live Good, 50% ang fast start bonus natin from your referrals. Ang matindi, hanggang 10th level, kikita ka. Okay? Hindi man 50%, pero meron hanggang 10th level. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang kayang ibigay ng fast start bonus sa atin. Tignan nyo ha, ikaw yan. Ikaw yan, alright? Ang target mo first week, maka-target ng 10 direct. Start ka lang sa 10 direct. Ilan ang direct ni Kuya Harold? Nadinig nyo naman, 58, 60. Okay? Si partner V, 105. Dami, di ba? So tayo, naka 94, 96, mga ganun na po, no? 10 lang ang pinapatarget ko sa'yo. Kung meron kang 10 direct, alright? Ayan yon, yung 10 direct mo. Ang kikitain mo dyan, level 1 mo sila, meron kang $25 equals $250. Bawi na yung membership mo. Yan ang kinita mo. $250. So duplication, kung ano yung ginawa mo, gaano mo kabilis ginawa yung 10, tanungin ko muna kayong lahat. Mahirap po ba o madaling makasampung direct sa Live Good? Sa sobrang ganda ng opportunity na to. Sagutin nyo, mahirap ba o madaling maka 10 direct? Sagutin nyo nga. Sige nga. Madali. Sobrang dali. Easy. Tama. Yes. Full of excitement. Naintindihan mo yung ino-offer mo. Sisiw. So kung madali yung 10, nadalian ka, malamang yung 10 na yan, kaya rin nilang kumuha ng tig sa 10. Tama. And that is 100. Level 2 mo yan. Yung level 2 mo na yan, na nag-produce ng 100, no? Tigte 10. Sila naman ang kikita ng $25 each. Sila naman ang kikita ng $250. Okay? So 100 times $25, total of $2,500. Pero makinig kay maigi. Second level mo na yan. Ang marketing plan ni Live Good, up to the 10th level, meron ka pang 10%. Kung bronze ka, meron ka pang 10% sa second level mo. Ibig sabihin, recruit mo, ayan ang kinita mo, $250 na naman. $500 na. Tama? Ang sabi mo, madali lang yung 10, nadalian ka. Dituruan natin yung 100. Gumawa rin ng 10. Ganun ka-powerful ang duplication. So power of 10 tayo. Yung level 2 mo, tinuruan ni 10 na kumuha ng tig 10. 1,000. Okay? Nung nag-100 yan, by the way, gold ka na. Dito sa 1,000, platinum ka na. Kasi 500 lang ang platinum. Yung 1,000 na yan, kikita yung 100 ng $25. Tig sa 10 sila. Tig to $250 sila. Pare-parehas, kumikita. Tama, lahat masaya. So 1,000 times 25, $25,000. Alam mo ba, na pag silver ka, meron ka pang kita dyan sa third level. Alam nyo ba yon? Kaya kayong mga silver, congratulations sa'yo. Magkano pwede mong kitain? 5%. Oh, silver ka eh. Magkano 5%? $1,250. Wow. Matindi. Magkano na kinita mo? $1,750 na. Alam mo ba kung silver ka,
meron ka pang kita hanggang 4th level. O, yung 1,000, tuturuan ng 100 na kumuha rin ng tig sa 10. Kanya-kanya sila dyan eh. E di ang daling turo. Akala mo ikaw magtuturo dyan? Hindi. Ang magtuturo dyan sa 1,000, yung 100. Kanya-kanya silang 10 direct eh. Di ba? Pina-follow lang nila yung tinuturo natin. Duplication nga eh. Kaya the more na easy ang tinuturo natin, mas madaling kopyahin. So 1,000 times 10,000 yan. Level 4 yan. Na kikita na naman ng $25. Yung tig sa 10 nila, $250. Pero ang total po niyan, $250,000. O silver. Kayong lahat, silver, gold, pataas. Eto pakita mo dyan. 5%. Magkano? $12,500. Ganyan po ka-powerful ang fast start bonus ni Live Good. Sabihin mo na, hindi ka na nag-produce ng direct. Pero yung 4th level nag-produce, may 12,500 ka pa rin. Sabihin mo na, hindi ka na nag-produce, pero yung 2nd level mo nag-produce, may 250 ka. Yung 3rd level mo nag-produce, may 1,250 ka. Naiintindihan nyo ba yung sinasabi ko? Wala namang sinabing kailangan lagi kang may recruit eh, para may kita ka rin. Wala pong ganun. Kahit mapako ka na dyan sa 10, may 12,500 ka pa rin. Oh, yeah, powerful talagang Live Good. Eh, hihinto ba yan? Siyempre yung 10,000, mangungopia. Tuturuan ng 1,000. Kasi yung 1,000 gusto rin mag-gold eh. Gusto rin mag-diamond. By the way, sa 10,000, diamond na po kayo. Ilan na nag-diamonds? 10. Ilan na nag-platinum? 100. Oh, nagigets nyo? Oh, ngayon, yung 10,000 nag-invite ng tig 10. Boom, level 5, 100,000 na yan. Alright? Di mo na kilala yan. Pero yung 10,000, kumita ng tig to $250. Alright? So 100,000 times $25 is 2.5 million. Alam mo ba kung gold ka? Hoy, gold, makinig ka. Ha? Ito ang kita mo dyan, no? 3%, $75,000. Yan lang naman ang kita mo. Hello, gold, makinig ka nga. Wala kang recruit ngayong week na to. Pero yung 10,000, may recruit na tig sa 10. Meron kang $75,000. Wow. Ang nilabas mo lang, $9.95, 560 pesos, pero may $75,000 ka. Weekly, bonus pa lang po ang pinag-uusapan natin. O ano ngayon? Paano kang di mababaliw dito? Oh, congratulations sa mga gold. Eh, hindi mo ba alam gold and up, hanggang level 6 po yan. Kikita ka. Eh, yung 100,000, tinuruan na naman ni 10,000. By the way, crown diamond ka na dyan sa 100,000. May 10 crown diamond. Matindi. Oh. Yung 10,000, tinuruan yung tig sa 10 nila. Yung 100,000, nag-invite ng tig 10. Ayun, 1 million, level 6. Times $25. 25 million yan. Alam mo bang may kita ka pa rin dyan? 6 level? 2%? Magkano? Maliit lang. $500,000. Wala na ako mapaglagyan ng level 7, level 8, level 9, level 10. Okay lang ba tapusin na natin sa level 6? Magkano ang total na kinita mo sa fast start bonus pa lang? Referral pa lang ng mga tao mo. Ang liit, $589,000. In peso, magkano yan? 32,395,000. Partida, weekly bonus lang yung pinag-uusapan natin. Na hindi nalulugi ang company. Pero ganyang kalaki ang kinita natin. Ilan ang recruit mo dyan? 10. Only 10. Power of 10. Yan ang kayang gawin pag nagsimula ka sa 10. Balamang, mamaya pa lang, tapusin mo na yung 10 mo sa nakita mo na to. So ikaw na ngayon ang bahala kung bibilisan mong hanapin yung 10 o maghihintay ka na naman ng spillover ni Upline para sa 25 cent. Oh my goodness. Okay? Power ba? Fast start bonus pa lang yan. Wala na yung level 7. Di ko pa tinuloy. Okay. Pag-usapan natin ngayon, the power of matching bonus in matrix income. Ala na. Ewan ko kung di kayo mabaliw dito. Alright, tuloy natin. Ikaw na naman yan. Ang pag-uusapan na natin, yung monthly income.
Same person. Yung 10 mo na naman na sinimulan mo. Nasabi ko, bilisan mo in 2 days, in 1 week, tapusin mo. 10 direct. Di ba? Yan din yun, yung ginamit mo sa fast start. Nag-earn na po yan ng matching bonus. Okay? Maling sa simula, maliit. Pero darating po ang time yung 10 na yan, tumatanggap po yan ng $1,000. Yan ang kikitain yan. Pag may $1,000 each yung 10 na yan, total niyan 10,000. Remember, ang maximum earnings sa matching bonus ay 16,000. Ibig sabihin, yung 1,000 na yan, posible. Tama po ba? So $1,000 times 10, $10,000. Magkano daw sa'yo? Direct mo yan eh. E di 50%. 50% ng 10,000 is $5,000 US. Yan yung monthly earnings mo sa matrix. Matching bonus yan. Hindi pa pinag-uusapan yung sarili mong matrix. Sabihin mo na, $1,000 lang din. Alright? $1,000 lang pinag-uusapan natin. Eh di ba yung 10 merong tigte 10? Tama? Level 2? Oh. Kung yung 100 na yan, kumikita rin ng tigwa 1,000, that is 100,000. 100 times 1,000, 100,000. Tama? Eh silver ka. O alam mo na ngayon kung bakit gusto ko silver ka. Kasi ang bronze, walang kita rito sa second level. Silver po ang may kita sa second level. Tsaka gold, platinum, and diamond. Magkano? 10%. Wag mong maliitin yung 10% na yan. Mas maraming tao yan. O, mas nilamangan pa yung $5,000 mo. Magkano? $10,000. Makinig po kayo. Baka ang iniisip nyo, one time mo lang kikitain yan. The moment, makinig kayo, the moment na kinita mo yan, hindi na po hihinto yan. At hindi na rin liliit yan. Palaki ng palaki ng palaki yan. Kasi yung kumikita ng $1,000, imbis na huminto, tutuloy yan. Lalaki pa yung 1,000 nila. Huwag na muna nating palakihin. Ipako lang natin sa 1,000. Baka lalo tayong maguluhan, no? Mabaliw ka na lalo sa computation. Compute lang natin sa 1,000. Inuulit ko, paulit-ulit na po yan. Minsan mong pinaghirapan, tinanim. Dire-diretso na po yung income na yan. Ituloy natin. Yung 100, may tig sa 10 din yan, 1,000, level 3. Correct? Eh gold ka. Ah? Dahil gold ka, meron kang magkano? $1,000. $1 million bali yan. 1,000 times 1,000, $1 million. Meron kang 5% sa level 3. Magkano yung 5% ng 1 million? $50,000 US. Eh yung 10,000 pa, yung 5,000 pa, eh di $65,000 every month po yun. Every month. Matching bonus pa lang pinag-uusapan natin. Nalalakihan ka? Nalalakihan ka pa dyan? Eh paano pa yung level 4? Level 4, kasi platinum ka. Oh, alam nyo na ngayon kung bakit gusto ko kayong mag-platinum. Pag platinum ka hanggang level 4, meron ka pa rin. So yung 10,000, kumikita ng tigwa 1,000, that is 10 million. Magkano ang kita ng platinum? 5%. So ibig sabihin kung platinum ka, meron ka ng 50% sa mga direct mo, may 10% ka pa sa second level mo, may 5% ka pa sa third level mo, may 5% ka pa sa fourth level mo. And that is $500,000 US. Wow! Hindi pa po tapos. Diamond ka eh. Di ba? Road to diamond ang pinag-uusapan natin eh. Kung diamond po kayo hanggang level 5, meron ka pang kikitain. So yung 100,000 na yan, natig sa 10 ng 10,000, kumikita rin ng $1,000, that is 100 million US dollars ang total niyan. Kita ng 100,000 people. Tigwa 1,000 lang yun ha. Nalalakihan ka, pero hindi isa may-ari niyan. 100,000 may-ari niyan, tigwa 1,000. May 3% ka, alalahanin mo. Why? Because you are a diamond. Now you know kung bakit gusto ko kayo mag-diamond. Hindi na po hinto yan. I-total nyo po yan. $3 million, $500,000, $50,000, $10,000,
$5,000, kahit ipako mo na yung kita nila sa 1,000, your earnings is around $3,565,000 every single month. Magkano yan? I-multiply mo sa 55 pesos. 196 million pesos every month. Matching bonus alone. Ilan ang dinirect mo? 10 lang. Pero anong power? Duplication. Duplication. Ituro mo. Kaya tagni-tagni yan yung tinuro ko sa inyo. Kailangan nating matuto. Kailangan nating ang mga tao natin bukod sa mindset, matutunan talaga nila yung negosyo na to dahil hindi mo kakayanin kung ikaw lang marunong sa grupo mo. Kaya ang labanan ngayon dito, duplication. Power of duplication. Leverage. O ngayon, bago ko tapusin, kung nalalakihan ka sa $1,000, gusto mo gawin lang muna nating $500. Yung kita ng mga 10 mong direct. E de hatiin mo yan. Yung 5,000, $2,500. Hatiin mo yung 10,000, $5,000. Hatiin mo yung 50,000, $25,000. Hatiin mo yung 500, $250,000. Hatiin mo yung 3 million, meron ka pa rin 1.5 million. O, magkano total pa rin ang income mo? 1,750,000 every single month. Okay na sa yun. Kasi nalalakihan ka sa 1,000 eh. Baka nalalakihan ka pa rin. Deliitan natin. 250 lang. 250 lang. 1/4. O, compute mo yung 1/4 ng 3.5 million. O, meron ka pa rin magkano? 700 million. O, 7 million. Nagiget niyo po ba ako? Matindi po talaga tong natin, marketing plan. Pero bakit papaliit ang mindset mo? Ang maximum earning 16,000. Papaano po kung 16,000 ang kinikita nung 10, nung 100, nung 1,000, nung 10,000 at nung 100,000? Yes. Dahil na-hit na nila yung diamond ship. Ikaw na mag-compute. I-multiply mo yung 3.5 million into 16. I-multiply mo into 16. Kung $10,000 naman ang kinikita nila, i-multiply mo yan 3.5 million into 10. Wala na. Matindi po talaga. Pero magugulat ka, ang company hindi nalulugi. So guys, sana nakita nyo to, no? Pag nakita nyo to, manggigigil ka, mawawalan ka na ng gana sa anumang i-offer sa'yo ng kumpanya sa labas. Alam nyo na ngayon kung bakit ang iba't ibang leaders darating ang time, maglilipatan po talaga dito sa LiveGood. Una, mapatunayan lang natin na merong kumita ng $2,047.50 ni isa walang recruit. Wala, sabog tayo. Sabog tayo, promise. Paano pa? Kung may kumikita na ng $16,000 maximum. Tama, may diferensya na lang sa utak ang di maniniwala rito. Either may ego ka, o kaya naman meron kang upline syndrome, o dahil sa takot mo na mawala yung pagiging upline mo sa downline mo sa dati mong kumpanya, ayaw mo na itong silipin. Natatakot kang mabaliw dito. Ganun ang nangyayari sa iba in my observation. Kayo po ang bahala. Kaya kayong lahat na tagapakinig, no? Lahat ng maaabot ng video na to, okay? I encourage you, silipin nyo ang LiveGood. Walang mawawala. Yes. Pakinggan mo talagang maigi. Lahat ng katanungan mo, alamin mo ang sagot. Pag nasagot ng maayos, simulan mo na. Kasi ang pinakamasakit sa lahat, yung maiwanan ka. And that is the pain of being left behind. So thank you very much. God bless you all po. Sana kayo pong lahat ay napagpala, no, sa training na to. And matulog kayo ng mahimbing.
Lahat tayo masaya. Araw na naman po ng linggo bukas. So, ano muna tayo? Rest ng konti. Family day. Sa Panginoon muna tayo. Kasi alam nyo, masarap din na nag-spend ng time sa family. Tsaka sa Lord. Okay? Total, pinahiram tayo ni God ng Monday up to Saturday. Yung linggo, huwag na nating i-business. Kung okay lang po sa inyo. Okay? God bless you all. God bless everyone. Maraming pong salamat at sana kayo pong lahat ay huwag huminto, no? Lahat kayo magtuloy sa negosyo natin kasi lahat po kayo yayaman sa Live Good. Alright, okay. Ayan guys, as you requested to have this copy of training na video po natin. So ito na po yun, no? Ito na po yung inaantay ng bawat isa. So to all the leaders of our organization guys, please send it to all of your leaders. Teach your business partners. Again, it's our responsibility as upline po ng ating mga pinasok kay Live Good, it's our responsibility to guide them, to teach them how to do the business right. So, focus on the 10 direct and teach the 10 to get another 10 and the 10 will get another 10. So, tuloy-tuloy lang po and you will see, nakita niyo naman po yung ating, the figures na nag-aantay po sa atin. So, again, this video is not my own. Hindi po ito aking pag-aari. Ito po ay pag-aari ng ating coach, Grand Upline Coach Fernand Santiago. But of course, with your requests to have the copy of this from me, so ito po yung aking nagawa para sa inyo. So hopefully, ma-maximize po natin ang gamit po nito. Ibigay po natin sa lahat ng ating leaders, sa lahat ng ating affiliates, sa lahat ng ating mga dreamers. And again, let me remind you that we are the channel of blessings here to others. So tayo po yung daluyan ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. That's why wag nating ipagdamot yung ganitong mga marketing materials. Ibigay po natin sa kanila ganitong mga mag-guide sa kanila para makuha po nila ng napakabilis ang rank up. As I mentioned guys, I just started February and anong buwan pa lang ngayon. So kung titingnan mo nga, slow pa po yan. Yes, because of naka-part-time po tayo on our first month. So actually, 1 month and a half naka-part-time po tayo. Lately lang po tayo nagfo-focus sa business. Nung nararamdaman ko po talaga yung kilabot ko with the income na pumapasok dito kay Live Good sa pagiging gold rank pa lang. So guys, we are over halfway. So actually, konting-konti na lang yung kulang natin. Platinum na ho tayo and sobrang we have the great leaders in our organizations, we have the great partners in our organizations. There's so many leaders who are coming incoming and sobrang napakabilis po natin na makuha dito yung pagiging diamond. And of course, kung may mga nauna na, tayo na po yung sunod na po yan. So again, maraming salamat Coach Fernand for sharing this video. And we're gonna spread that to all our leaders para ho maging sumabog po ang Live Good. Not only here in the Philippines but all over the world. And of course, yung isa po sa gusto natin na mangyari na all of the OFWs, na, kung hindi man po lahat, at least 50% to 70% of the OFWs makauwi na dito sa Pilipinas, makasama nila kanilang mga mahal sa buhay, lalo na yung hindi naman masyadong maganda yung kanilang mga experience abroad. So, nandito po, kikita po sila ng dollars while they are just staying at home. So maraming salamat. Again, let me remind you that we are here, hindi tayo nagre-recruit. Tayo po ay nag-share ng blessing. Again, we are the blessings to others. Tayo po ay daluyan ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Let be the channel. Bawat isa sa atin, be the channel of blessings to others. Kaya kung hindi ka pa member ng Live Good at napanood mo po ang video na to, be one of us, join force with us. Kasi po, hindi lang po yung buhay mo ang mababago, ang daming buhay po ang babaguhin ni Live Good because of this great platform. So once again, this is Jericho Irinco, also known as si Daddy J TV. Maraming salamat. Again, sinasabi ko po, balik-balik lang po kayo dito sa ating channel na marami po kayong makukuhang mga tips on how to build your
empire here in Live Good. So thank you so much and God bless everyone.